Okay guys, so for today, i-unbox naman natin is yung graphics card. Ito yung nabili natin nung kanina. And it is Zotac Gaming. Zotac GeForce GTX 1650 Super 4 gig. Tapos DirectX 12. Twin fan siya. Merong graphics card na isa lang yung fan. Tapos meron naman graphics card na tatlo yung fan. So mas mahaba, merong mas maliit. Manual. Installation guide. Ito yung card. Wala na. Okay, yan. Kasi ito yung harap niya. Zotac Gaming, GeForce GTX. Kasi ito yung slot. Meron siyang DP, DisplayPort, HDMI, and DVI. So, pag nilagay mo siya sa motherboard, okay. Example, ito yung motherboard. Tapos, ganyan siya. So, ang kita yung ibabaw, ito, and then ito yung nasa ilalim, yung fan. So, papasok dito yung hangin, tapos lalabas dito sa gilid ng heatsink. Okay? Wala siyang backplate. Merong video card na may backplate, merong wala. Ganito. 2 fan, 80, 90 millimeter, or could be 80. Yan lang naman. So, merong video card nga pala na may added port dito for power. So, kailangan yung power supply mo nun is mataas, like 550 watts or 650 watts. Katulad nung binili nung kasama ko nung last time. Kung maalala nyo yung previous unboxing ko. Pero yung sa binili kong power supply, hindi yun pwede sa ganong video card. So, yun. Pag binili ko yung ganong video card, dapat 50 watts or higher. Yung meron na added na 8 pin para sa video card. So, yun lang naman. And don't forget, dun sa mga magbibuild ng PC for online schooling, you don't need this. Hindi nyo to kailangan kasi mainly ginagamit lang tong graphic card for gaming and other purposes. Pero kung for online schooling, browsing, Office, Word, PowerPoint, hindi nyo siya kakailanganin. And kung sakaling bigyan kayo ng ganito or bumili talaga kayo, pag nilagay nyo to sa motherboard, okay, ulit.
Bali, dito nyo na ilalagay yung saksakan, yung cable sa monitor, hindi na dun sa likod ng motherboard para hindi siya mabaliwala. Ito yung gagamiting display output ng inyong monitor. So, yun lang naman. Explain ko yung other function pa ba niya sa PC building kung meron ba. So, bye. And also guys, nakalimutan ko, kapag na-install nyo na to sa motherboard, sa PC nyo, make sure na da-download nyo yung latest driver ng graphics card para yung resolution maayos and everything. Hi everything! Bye.